DTI nagpaalala sa publiko sa pagbili ng Christmas lights. At kaugnay ng balitang yan, may live report si Kim Bandarlipe. Kim? Jasmine, umpisa na ng Christmas countdown kaya umpisa na rin ang pamimili ng ating mga consumers. Para sa mga consumers, paalala ng DTI na suriing mabuti ang mga produktong binibili at tiyakin na may ICC sticker ang mismong produkto o sa kahon ng produkto. Maagang nagbabala ang Department of Trade and Industry o DTI sa mga consumer na huwag basta bumili ng Christmas lights, lalo na ang mabagsak presyong Christmas lights na posibleng magdulot ng sunog. Dapat tiyaking may Import Commodity Clearance o ICC sticker ang mga imported Christmas lights. Para naman sa local products, kailangang hanapin ang Philippine Standard o PS Mark. Piliin natin yung mga Christmas lights na may pang outdoor at may pang indoor. Then wag tayo magtipid kung gusto natin na mabigyan ng magandang disenyo yung bahay natin. Inilunsad din ng DTI ang mobile app na ICC Sticker Verification System. Pwede itong i-download na siyang gagamiting pang-scan sa QR code ng produkto. Kapag walang lumabas, ibig sabihin peke o hindi dumaan sa quality testing ang produkto. Para lang maingganyo yung mga mamimili na bumili ng mga produkto nila kahit hindi pa na ititest sa quality standards saka safety standards, gumagawa sila ng mga stickers. Madali yan mag-init, no? So, pag nag-init yan, pwede siyang mag-cause ng sunog. Lalo na pag ginamit natin yan, dekorasyon sa mga Christmas lights. Jasmine, maliban sa sticker, mahalaga rin umano ang warranty. Maaaring ibalik ang produkto sa loob ng 60 araw kapag depektibo ito at pwede itong ibalik. Kung hindi ito tinanggap ay maaaring ipagbigay alam sa DTI. Jasmine? Maraming salamat, Kim Bandarlipe.